Welcome po ulit sa ating kusina, James Cooking po. So today po magluluto tayo ng sinigang na bangus sa mangga. Keep on watching! So ito guys yung mga sangkap na ating kakailanganin. Meron po tayong pechay, luya, sibuyas, sili, and then yung ating bangus, tsaka yung mangga. Ayan, panahon ng mangga ngayon, kaya mangga naman ang ipang-aasim natin. Salamat po sa inyong panonood. Huwag po kayo magsawang manood ng aking video. Subscribe po kayo. Click nyo na rin po ang notification bell para ma-update po kayo sa aking susunod na video. Salamat!